Sa Bernoulli's equation, may tatlong method sa pagsosolve. So, ang unang gagawin natin ay yung method number 1. So, tulad ng sinabi ko, kapag sa linear differential equations, ang ginagamit ko is dy dx plus y p of x is equal to q of x. At this time, ang gagawin natin ay, ang form niya dapat ay dy plus p of x dx is equal to q of x dx. So dito, anong gagamitin natin? dy ba ang ating independent variable? Or yung y bang dependent variable o yung x? Sa Bernoulli's equation, kapag ganyan yung form ng equation mo, kung ano yung variable, yung may pinakamataas na degree, yun yung basis mo as your dependent variable. So, ang gagawin natin ay dy yung dependent variable natin. So, ang form niya, so ito ay method number 1. So, ang magiging form ng equation mo ngayon ay dy minus 2y dx all over 3 of x is equal to negative y raised to 4 over 3x squared dx. So, inano ko na siya. Diniretso ko na, hindi ko na inisa-isa pa. So, ang next na gagawin mo ay kuhanin yung p of x mo. So, ang p of x mo dito ay ano ba yung p of x mo dito? Ang p of x mo ay negative 2 over 3x. Parang ganito lang siya. dy plus y ng p of x is equal to q of x dx. So, parang ganyan lang yung form niya. Then, after that, isa-substitute mo na siya sa equation mo na ito. So, v is equal to y e raised to p of x dx. Mangyayari, v is equal to y e raised to negative 2 over 3x dx. So, by integration, meron ka ng v is equal to y e raised to negative 2/3 ng ln x. Or kapag sinimplify natin, v is equal to y x raised to negative 2/3. Diba? So, kapag sinimplify pa natin ulit, mangyayari niyan, v is equal to y all over x raised to 2/3. Therefore, ang value ng y mo ngayon ay y is equal to v x raised to 2/3. Ang next na gagawin natin is kailangan sa substitute mo yung, di ba may dy ka dito? Ang mangyayari, isa-substitute mo lahat ng value. So, kukunin mo yung value ng dy mo. So, yung y mo, substitute mo dito sa y raised to 4, and so on and so forth. Then, kapag in-integrate natin to, dy is equal to first the second plus second the first, diba? So, 2/3, first derivative ng second, v x raised to negative 1/3 dx plus second derivative ng first. Ano ba yun? Plus x raised to 2/3 ng dv.
So, lahat ng mga equation na to, etong value ng y mo at value ng dy, isa-substitute mo sa na-formulate mong equation. Then, after nun, ang mangyayari doon, mag-a-arrive ka sa pag-solve nito using separation of variables. So, ganun siya. So, dito, mangyayari, isa-substitute na natin lahat ng mga values na nakuha natin. So, mangyayari, meron ka ng 2/3 ng vx raised to negative 1/3 dx. Sinasubstitute natin yung value ng dy, which is ito. Diba? Plus x raised to 2/3 ng dv minus yung value ng y mo, which is vx raised to 2/3 diba, times vx raised to 2/3 over x dx is equal to negative ng vx raised to 2/3 raised to 4 dx all over 3x squared. Ngayon, kapag sinimplify natin to, ito, cancel na. Diba? So, natira ito na lang. Tapos, vx raised to 2/3 raised to 4, ang equivalent niyan ay negative v raised to 4 x raised to 8 over 3 all over 3x squared dx. Tapos dito, x raised to 2/3 ng dv. So again, ginagamit natin ay method number 1. So, ang mangyayari, since kapag sinimplify natin ito, mangyayari dyan, x raised to 2/3 dv is equal to negative v raised to 4 ng x raised to 2/3 all over 3 dx. So, paano naging ganun yun? So, ito, 8 over 3, diba yung x raised to 8 over 3 tsaka x squared. Kapag naka-division siya, yung naka-divided by, mangyayari dyan, 8 over 3 minus 2 or 8 over 3 minus, times natin to sa 3 over 3, 6 over 3 is equal to 2/3. So, ganun siya. Kaya naging x raised to 2/3 na lang yan. So, pasensya na kung medyo pangit yung pagkakasulat ko, pero x raised to 2/3 yan. In similar term, cancel na to. X raised to 2/3. Matitira, dv is equal to negative v raised to 4 ng 3 dx. Using separation of variables, mangyayari niyan ay dv all over v raised to 4 plus 1/3 ng dx is equal to 0. So, nilipat ko lahat sa side na to. So, transpose mo tong dv, tapos i-divide mo yung negative v raised to 4, so magiging dv over v raised to 4. So, using separation of variables and by integration, meron ka ng negative 1/3 ng v raised to 3 plus 1/3 ng x is equal to c. Diba? So, alam mo na ang value ng v mo ay v is equal to, ito yun, v is equal to
y x raised to negative 2/3. So, manipulate nyo lang to para makuha mo yung v. So, next doon, isa-substitute mo yung value ng v dito. Mangyayari, negative x squared over 3y cubed plus x over 3 is equal to c. So, ginawa ko, diniretso ko na siya. Substitute mo lang yan dito, tapos, i-manipulate mo na yung given na data. Ngayon, gagawin ko, para mas simple yung term, multiply ko siya sa 3y cubed. So, dito, ang mangyayari na dyan, ang equation mo ay magiging x squared minus x y cubed is equal to c y cubed. So, kapag dinivide mo yung terms mo by 3y cubed or negative 3y cubed, ganito na yung magiging form nun. So, by substituting the initial value problems, which is x is equal to 2 and y is equal to 1, therefore, yung value ng c mo dito ay c is equal to 2. So, ito ang equation mo na, tapos, ang value ng c mo ay 2. Kapag sinubstitute natin, x squared minus xy cubed is equal to 2y cubed, or x squared minus y cubed times x plus 2 is equal to 0. Ito na yung answer natin. Ngayon, itong process na to ay method number 1 pa lang. May, sa Bernoulli's equation, may tatlong method tayong gagamitin. Dito naman, sa method number 2, kailangan sumunod siya sa formula na to, na z is equal to y1 minus n. Ngayon, kung ang dependent variable natin ay x, therefore x yung ilalagay natin. Pero kung y naman, ganito lang yung form niya. So, z is equal to y1 raised to 1 minus n. So, ang n mo dito is yung kung anong variable yung may mataas na degree. So, ang mataas na degree ng variable natin ay yung y. Tapos, yung degree niya ay 4. So, n is equal to 4. Tapos, substitute lang natin dito sa equation na to. So, z is equal to y raised to negative 3. Tapos, next dyan is i-derive mo. So, derivative ng z ay dz. Derivative naman ng netong y raised to negative 3 is negative 3 y raised to negative 4 dy. So, may value ka ng z, may value ka rin ng dz. Tapos, next doon, ang gagawin naman natin, since ang pinakamataas na degree dito ay y raised to 4, therefore, itong equation na natin ay imumultiply natin sa y raised to negative 4. So, paano yun? So, dy minus 2y dx over 3x is equal to negative y raised to 4 ng 3x squared dx. So, ang gagawin mo is imumultiply mo yung given equation mo sa mataas, sa variable na may mataas na degree, pero inenegate mo siya. So, mangyayari ay y raised to negative 4. Therefore, kapag minultiply natin dyan, yung equation na yan, mangyayari dyan ay y raised to negative 4 dy minus 2y raised to negative 3 dx over 3x is equal to negative dx over 3x squared. Tama ba? So, ayan. Then after that, gagawin mo naman ay
may value ka pala dyan ng dz. So, may y raised to negative 4 dy ka, isa-substitute lang natin. So, mangyayari dyan ay magiging negative 1/3 ng dz. Negative 1/3 dz minus, so negative 1/3 ng dz minus y raised to negative cube, y raised to negative 3. Nangyari dyan, 2z dx over 3x is equal to negative dx over 3x squared. Pagkatapos, kailangan maging dz lang to kasi itong method number 2 mag-a-arrive siya sa linear differential equations. So, multiply natin sa negative 3. Magiging dz plus 2z dx over x is equal to dx over x squared. Ngayon, ang p of x mo dyan ay 2x. Ang q of x mo naman ay 1 over x squared. Okay, tama. Pagkatapos, diba kapag nag-linear differential equations tayo, sumusunod siya sa form na v is equal to e raised to p of x dx. Para ang maging equation mo na ay z times v is equal to v times q of x dx. So, ang p of x natin is 2x, 2 over x. So, mangyayari, v is equal to x squared. So, diniretso ka na kasi ang derivative na niyan ay e raised to 2 ln x. Or kapag tinanggal natin e raised to ln, magiging x squared na lang. Tapos, substitute na natin dito. So, z times x squared is equal to 1 over x squared times x squared dx na lang. So, z times x squared is equal to x plus c, where ang value ng z mo ay y raised to negative 3. Okay, tama. So, ang mangyayari niyan, ang equation mo na ay magiging x squared over y cubed is equal to x plus c, or x squared minus xy cubed is equal to cy cubed. So, ito na yung general solution natin. Ngayon, kapag sinubstitute natin yung initial value problems, mag-a-arrive tayo dyan sa c is equal to 2. And, mangyayari, substitute natin ulit para makuha natin yung particular solution. So, ang particular solution ay x squared minus y cubed times x plus 2 equals 0. So, kapag ganyan yung form ng equation mo, kapag hindi siya trigonometric, use method number 2. So, dito sa method number 3, ang gagawin mo, similar to method number 1, kukunin mo yung p of x mo dyan. Ang p of x mo ay negative 2 over 3 x. Para mangyari dyan, kukunin mo yung value ng v naman. So, v is equal to e raised to p of x dx. Ngayon, kapag sinubstitute mo yung p of x dx nyan, tapos nag-integrate ka, mangyayari, yung v mo is equal to x raised to negative 2/3 or 1 over x raised to 2/3. Sa method number 3, kapag nakuha mo yung value ng v mo, imumultiply mo na siya sa equation mo. So, ang ginagawa ko dito, sinashortcut ko na lang. Hindi ko na siya iniisa-isa kasi alam ko na gamay nyo na siya or may idea na kayo kung paano siya nasosolve. So, substituting the value of b, which is 1 over x raised to 2/3, and multiplying to the given equation, mangyayari dyan, dy over x raised to 2/3 minus
2y dx over 3 x times x plus x raised to 2, x multiplied by x raised to 2/3 ang mangyayari dyan. So, x raised to 3 over 3 times x raised to 2/3. So, ang mangyayari dyan, since sa law ng exponent, kapag multiplication or product rule, i-add mo siya. So, x raised to 5 over 3. X raised to 5 over 3. Okay. Pagkatapos, equal siya sa negative y over 4 dx all over 3x 8 over 3. Diba? Bakit naging 8 over 3? So, yung 2, x squared, 2, kapag ginanya mo yan, mangyayari dyan, x raised to 6 over 3. Diba? Plus 2/3, 8 over 3. So, ganun siya. Pagkatapos, i-combine natin to. Ang LCD nito ay 3x raised to 7 over 3. So, 3x raised to 7 over 3 times x raised to 2/3. Mangyayari ay 3x raised to 5/3 dy minus 2x raised to 2/3 ng y dx. So, yung LCD niya, i-add mo lang to, yung exponent nito. Tapos, kunin mo yung 3. Is equal to negative 1/3 ng y over 4 times all over x raised to 8 over 3 ng dx. Ano bang common term dito? X raised to 2/3. Tama? Ay, hindi. Ang gagawin pala natin dyan, kapag ganyan, since ito, pwede mong sabihin na x, 3x, or pwede mong sabihin itong 3x, 7 over 3, pwede mong sabihin yan na 3 times x raised to 3 over 3 times x raised to 4 over 3. So, pareho lang siya. So, ayun yung gagawin natin dito. So, 3x raised to 3 over 3 times x raised to 4 over 3. So, para makancel yung 3 over 3, kailangan i-multiply ko to sa 3 over 3. I mean, kukunin ko yung common term nila na dapat may x raised to 3 over 3. Nangyari, x raised to 3 over 3 times 3x raised to 2/3 na lang. Diba? 3 plus 2, 5. 5 over 3, 3x raised to 5 over 3 dy. Minus 2x raised to negative 1/3. Bakit naging negative 1/3? Para lumabas yung 2 over 3. So, 3 minus 1, 2 over 3, 2/3 yun. Y dx. Tama. Is equal to negative 1/3 ng y raised to 4 over x raised to 8 over 3 dx. So, ito, cancel na to. So, ang mangyayari niya na ay 3x 2 over 3 dy minus 2x raised to negative 1/3 y dx all over 3x raised to 4 over 3 is equal to negative 1/3 ng y raised to 4 over x raised to 8 over 3
dx. Alam natin na ang kasi 'di ba sa determination of integrating factors or integration by inspection, kailangan gumawa ka ng mga technique eh. Kailangan yung kapag nakakita ka ng equation na ganito, similar siya sa may low d high o low d high minus high d low over low low. Kukunin mo lang yung pinaka derivative. So dito, pwede kong sabihin na ang derivative nito, ang derivative niyan ay or yung pinaka-equation bago ka mag-arrive sa derivative nito ay y over x raised to 2/3. Kapag dinerive ko tong y over x raised to 2/3, mag-a-arrive ako sa equation na to. So, pwede mo sabihin na ang derivative nito ay equal sa derivative na to. So, paano yun? Diba? High d low minus low d high over low low. So, dito, yung low niya is x raised to 2/3. Kapag in-square ko yan, x raised to 4 over 3. So, low derivative ng high, x raised to 2/3, tama? dy minus high derivative ng low. Ano ba yung derivative ng low? 2/3 ng x raised to negative 1/3 y dx. Ngayon, kapag sinimplify natin yan, ito, mag-a-arrive ka dyan sa 3x raised to 2/3. Kapag sinimplify ko ito, mangyayari dyan ay, ayan, 3x raised to 2/3 dy minus 2x raised to negative 1/3 y dx over x raised to 4, which is equal dito. So, pwede kong sabihin na ito ay derivative ng y over x raised to 2/3. So, ganun siya. Sa ginawa kong equation, mag-wonder ka bakit tayo nag-arrive sa mga ganitong itsura ng form. At bakit tayo nag-arrive sa equation na to. At nalaman ko na ang derivative nito ay y over x raised to 2/3. Actually, sa part na to, wala talaga siyang sinusunod na technique or process. Kailangan mag-iisip ka lang talaga ng paraan kung paano mo siya masasolve using integration. At wala akong pwedeng masabi kung paano ko siya nagawa. Basta, mag-isip ka lang talaga ng possible ways para ma-solve mo siya. Yun lang yung problem dito. Mag-iisip ka talaga. So, dito, sa equation na to, sa part na to, bakit nasabi ko na y over x raised to 2/3? Nasabi ko na yung way kung bakit naging ganito siya. Pero, ang isang paraan na pwede ko ma-share, kapag ang equation mo ay dy, nag-start sa dy, sa technique na to kapag nag-start siya sa dy, therefore, ang nasa taas na part or nasa taas ng pagde-derive mo is yung y. Ngayon, paano kung malalaman kung halimbawa ang dy to, 'di ba? Therefore, yung ilalagay mo sa taas is yung nasa side na to, yung y sa side na to, which is y. Which is ito, kaya y. Pero kapag y raised to 4 yan, edi y raised to 4 yung nasa taas. Yung nasa bottom naman, wala ka ng problema sa coefficient, wala ka ng problema dyan. Ang iisipin mo lang parate yung mismong variable. Tapos ang gagawin mo lang dito is i-square mo lang yung pinaka-numerator ng exponent. So, ayun na yun. Yung numerator ng exponent. Pero kunwari, ano siya? X raised to 4. Therefore, x squared siya. Ganun lang. Pagkatapos nun, kapag sinimplify natin to part na to, mag-a-arrive ka dito sa equation na to. Tapos, from here, ang mangyayari dyan, tulad sa method number 2, kung ano yung pinakamay mataas na exponent, i-multiply natin yung full equation sa negative sign, sa negative ng highest exponent. So, paano yun? So, kapag minultiply natin to sa y over x raised to 2/3 times negative 4, ang mangyayari dyan ay, barayin ko muna to.
So, ang mangyayari dyan ay magiging y over x raised to 2/3 raised to negative 4 yung derivative ng y over x raised to 2/3 is equal to negative 1/3 ng dx. So, dito pwede ka na mag-use substitution where u is equal to y raised to x raised to 2/3. So, letting u as y over x raised to 2/3. So, ang du niyan ay derivative lang ng y over x raised to 2/3. So, ganun lang siya. So, ang mangyayari na, letting u as y over x raised to 2/3. So, u raised to negative 4 du is equal to negative 1/3 ng integration ng dx. Kapag in-integrate natin to, mangyayari dyan, negative 1/3 ng u cube over u cube is equal to negative 1/3 x plus c. Alam natin na ang u is equal to y over x raised to 2/3. So, mangyayari dyan, negative x squared over 3y cube is equal to negative 1/3 x plus c. Kapag sinimplify pa natin, x squared minus xy cube is equal to cy cube. General solution. Inserting the initial value problems, magkakaroon kang c is equal to 2. Ngayon, ang equation mo na ay x squared minus y cube times x plus 2 is equal to 0. So, sa method number 2, method number 3, same yung answer. Iba-iba lang ng way. Ito naman yung gagawin natin is yung method number 3 ng trigonometric function. Kanina yung method number 3, ginawa natin sa polynomials. So, dito, try ko naman. Itong sin 2x, equivalent niyan ay 2 sin x cosine x. Tama? Sa mangyayari dyan ay 2 cosine y sin x cosine x dx plus cosine square y minus cosine square x dy equals 0. So, mag-wonder ka, since ang dami niyan, kapag dinivide mo yung 2y cosine x at tinira mo na lang yung dx, masosolve mo ba siya? Parang hindi. Parang hindi mo siya masosolve. So, ang gagawin mo, isip ka ng paraan para mo siya masosolve. Kailangan sumunod siya sa itsura ng Bernoulli's equation natin. So, dito ang gagawin ko, kapag nilet kong u ay cosine squared x, ang derivative niyan ay negative 2 cosine x sin x dx. So, actually, hindi mo siya agad makikita. So, ang gagawin mo talaga is, kapag nagsosolve ka na magsosolve, kapag nakita mo na yung mga ganyang equation, madadalian ka na lang. So, walang technique kung paano ko siya magagawa o kung paano ko siya nagawa. Pero, ang masasabi ko sa inyo is mag-solve na mag-solve. Makukuha nyo kung paano siya makukuha agad. So, dito, pwede ko na sabihin, ng itong 2 sin x cosine x ko, pwede ko na siya maging du. So, magiging negative cosine y du plus cosine squared y minus u dy is equal to 0. Ngayon, yung equation na to, method number 3 to yung equation na to, mag-a-arrive yan sa linear equation. Method number 3 ng trigo. So, mangyayari, kung isa ang u mo dyan, diba, kapag sinabi ko sa LDE, kapag may isang variable lang, ibig sabihin yun yung dependent variable mo. So, mangyayari dyan ay du over dy plus u secant y
Diba? Minus is equal to cosine y. So, tulad din siya nito ng du plus u secant y dy is equal to cosine y dy. So, dinire-diretso ko na lang siya para mas madali. Kasi alam ko nga na kaya nyo na eh. So, dito, kapag ganyan na, pwede mo na sabihin kung ang p of y mo dyan ay secant y. And v is equal to e raised to p of y dy. Ano bang derivative ng secant y? ln sec plus tan y. So, derivative or integration ng secant y ay v is equal to e raised to ln ng secant y plus tan y. Or v is equal to secant y plus tan y. So, mangyayari, u times v is equal to q of y, tama, times v times dy. So, substituting the given terms in equation, nangyari, u times v is equal to q of y mo, cosine y. Cosine y times secant y plus tan y dy. So, mangyari, kapag sinimplify mo, cosine y times secant y or 1 over cosine y is 1, diba? So, integration ng 1 plus sin y na lang. Kasi itong tan y is sin over cosine y times cosine y is sin y dy times is equal to u times v. Integrating this equation, y minus cosine y plus c. So, itong u secant y tan y ay ano bang value ng u mo? Cosine squared x. So, cosine squared x times v, which is secant y plus tan y. So, ayan siya. So, sagot na yan. Pero kapag kunwari wala sa choices yung sagot mo, pwede mo siyang i-simplify. Pag sinimplify mo, nangyayari dyan ay cosine squared x 1 over cosine y plus sin y over cosine y is equal to y minus cosine y plus c. Or, mangyayari ay ano bang LCD nito? Cosine y. So, cosine y, kasi multiply mo dito. Cosine y times y minus cosine y plus c is equal to cosine squared x times 1 plus sin y. So, pwede mo sabihin na cosine squared x times 1 plus sin y is equal to cosine y. So, hindi na kasya. Dito ko na lang ilagay sa baba. Pwede mo sabihin ngayon na cosine squared x times 1 plus sin y is equal to cosine y times y minus cosine y plus c. So, either of the two, sagot na yan.